Okay, for today's video, kukumpara natin ang bagong Toyota Hilux G 2024 at ang bagong Isuzu D-MAX Limited 2024. Dahil nga limited ang Isuzu Philippines ay maglalabas lang ng 200 units para dito sa buong bansa. Okay, simulan natin sa price. Mas mahal ang D-MAX Limited ng 120,000 pesos. Ito ang kanilang presyo. Difference number 2, engine. Sa Hilux G may 2.4 liter turbo engine na kaya magproduce ng 150 PS or metric horsepower. At sa maximum torque kaya magproduce ng 400 Newton meters. Sa D-Max Limited naman may 3 liter turbo engine na kaya magproduce ng 190 PS or metric horsepower. At sa maximum torque kaya magproduce ng 450 Newton meters. At pareho naman silang may 6 speed automatic transmission. Difference number 3 suspension. Sa Hilux G sa front, naka double wishbone na may shock absorber. Sa rear, naka leaf spring na may shock absorber. Sa D-Max Limited naman, naka double wishbone din sa front at naka leaf spring din sa likod. Pero naka nitrogen gas charge ang kanyang mga shock absorbers. Difference number 4, tires and wheels. Sa Hilux G, naka Bridgestone Highway Terrain Tires. 265mm ang lapad ng gulong, 60% naman ang height ng sidewalls, at 18 inches ang size ng rims. Sa D-Max Limited naman, naka Yokohama All-Terrain Tires. 265 mm din ang lapad ng gulong, pero 70% ang height ng sidewalls. At 17 inches naman ang size ng rims. Pagdating sa overall height, mas mataas ang gulong ng D-Max ng 1.1 cm. Sa rims, Hilux G, naka 2-tone alloy wheels. Sa D-Max Limited naman, naka all-black alloy wheels. Difference number 5. Dimension Sa length, mas mahaba ang Hilux G ng 8.8 cm. Sa width, mas malapad ang D-Max Limited ng 2.5 cm. At sa height, mas mataas ang D-Max Limited ng 3.3 cm. Difference number 6, lights. Sa front, eto sa Hilux G. Naka-LED ang headlamps, pati ang park lights, turn signal lights, at fog lights. Eto naman sa D-Max Limited, naka-halogen ang headlamps, pati sa park lights, turn signal lights at fog lamps. Sa rear lights naman, eto sa Hilux G. Naka LED ang stop light pero naka halogen ang reverse light at turn signal light. Eto naman sa D-Max Limited, naka LED din ang stop light pero naka halogen ang reverse light at turn signal light. Pareho silang may turn signal light repeater sa side mirror. Eto sa Hilux G, naka chrome ang side mirror. Eto naman sa D-Max Limited, naka all black. At sa third brake light, ito sa Hilux G. Ito naman sa D-Max Limited. Difference number 7, external highlights. Sa front, ito sa Hilux G. Sa grill, naka matte black na may chrome accent. Sa badge, naka full chrome. At sa bumper, naka gloss gunmetal. metal. Ito naman sa D-Max Limited. Sa grill, naka all gloss black. Sa badge at bumper naman, naka gloss red. Sa likod, ito sa Hilux G eto naman sa D Max Limited may sticker na limited sa cargo extender sa Hilux G full covered sa D Max Limited naman sa side lang yung covered sa over fender or fender flares eto sa Hilux G eto naman sa D Max Limited sa side eto sa Hilux walang graphic design or sticker eto naman sa D Max Limited may graphic design at may text na limited sa side step, ito sa Hilux G. Ito naman sa D-Max Limited. At sa carpet, ito sa Hilux G. Standard all black. Ito naman sa D-Max Limited. May red accent. Difference number 8. Entry system. Sa Hilux G, smart entry. Ito yung pwede mong ilock at i-unlock ang sasakyan kahit hindi mo na ang susi dahil may sensor na ito sa handle. Sa D-Max Limited naman, keyless entry lang. Eto yung kailangan mo pang pindutin ang remote para ilak at unlock ang sasakyan. Difference number 9, roof rail. Sa D-Max Limited lang meron. Naka dark gray metallic at may 100 kg capacity. Difference number 10, ignition system. Sa Hilux G, push to start. Sa D-Max Limited naman, rotary type. Eto yung kailangan mo pa ng physical na susi para paandarin ang sasakyan. Difference number 11, steering. Sa Hilux G naka leather wrap. Sa D-Max Limited naman naka urethane lang. Pagdating sa adjustment pareho silang may tilt at telescopic adjustment. Difference number 12 shifter. Ito sa Hilux G naka gated shifter. Ito naman sa D-Max Limited naka standard shifter. Pareho silang may manual drive mode, pero sa Hilux G may option for eco at power mode. Kung nagustuhan mo tong video na to Dislike and subscribe naman po sa akin channel. Difference number 13, infotainment. Sa Hilux G, naka 8-inch touchscreen na may Apple CarPlay at Android Auto. Sa D-Max Limited naman, naka 10-inch touchscreen may Apple CarPlay at Android Auto. Difference number 14, compartment box sa dashboard. Sa Hilux G may dalawa, isang cool box at isang standard compartment box or glove box na pwede mong ilak. Sa D-Max Limited naman may tatlong compartment box. Isang standard box na pwedeng ilock, isang standard box na walang lock at wala ding cooler, at isa sa top center. Ito naman ang kanilang dashboard. Ito sa Hilux G. Ito naman sa D-Max Limited. Difference number 15. Power connection. Sa so USB sa Hilux G, may isa sa front at wala sa second row. Sa D-Max Limited naman, may isa sa front at may isa sa second row. Sa 12 volt socket sa Hilux G, may dalawa sa front. Sa D-Max Limited naman, isa lang sa front at sa second row, paro silang walang 12 volt socket. Difference number 16, AC system. Sa Hilux G naka-dual zone, iba yung control sa left at iba din yung control sa right at may option pa for auto climate control. Sa D-Max Limited naman, single zone at naka-manual climate control lang. Sa second row sa AC vent, sa D-Max Limited lang meron. Difference number 17, grab handles. Sa A pillar at second row pillar, ang Hilux G at D-Max Limited ay parehong may mga grab handles. Bali apat lahat. Pero sa top, sa Hilux G may apat na handles, sa D-Max Limited naman tatlong handles lang, wala sa driver side. Difference number 18, airbags. Sa Hilux G may tatlo isa sa driver, isa sa passenger at isa sa tuhod ng driver. Sa D-Max Limited naman, may dalawa lang, isa sa driver at isa sa passenger lang ang meron. Difference number 19, parking aid or sensor. Sa Hilux G may dalawa lang sa likod. Sa D-Max Limited naman, may apat sa likod at may option pa to turn on at off. Difference number 20, safety features. Ang Hilux G at D-Max Limited ay parehong may vehicle stability control, traction control, at hill start assist. Pero sa D-Max Limited, may brake override system. Ito yung active feature na nag i sa sasakyan na maging kontrolado sa mga instances na naapakan ng driver ang accelerator at brake ng magkasabay. Brake assist ito yung feature na tutulong sa driver para mag-emergency full stop. Kapag na-detect ng system na may extreme rate pedal pressure, ang system ay tutulong mag-full brake at short distance possible. At may heel descent control. Ito yung tutulong sa driver sa downhill para mag-control ng speed pababa. Okay, ito naman ang kanilang similarities. Number 1, brake system. Sa front, pareho naka-disc brake. Sa likod, pareho naka-drum brake at pareho ding naka-manual sa handbrake. Number 2, antenna. Pareho sila naka-pole type antenna. Number 3, side mirror adjustment. Pareho sila naka-power adjust at naka-power fold. Number 4, meter cluster. Parehong may analog at may 4-inch display sa gitna. Ito sa Hilux G. Ito naman sa D-Max Limited. Number 5, overhead lamp. Parehong naka-halogen at may sunglasses compartment. Number 6, rear view mirror parehong may manual dimming. Number 7, sun visor. Sa driver side, parehong walang mirror at ilaw. Sa passenger, may mirror pero walang ilaw. Number 8, speaker. Parehong may anim na speaker. Number 9, seat features. Pareho sila nakafabric sa material sa seat. Parehong six way manual adjust sa driver. Parehong 4-way manual adjust sa passenger. Parehong may under seat compartment sa second row seat. Parehong may tigi isang seatback pocket, pero sa carrying hook, sa Hilux G, may tigi isa sa seatback. Sa D-Max Limited naman, isang 4kg hook lang meron. Number 10, Center Armrest. Parehong may armrest sa front at armrest sa likod. Number 11, Cup and Bottle Holders. Sa cup, pareho sila may tigi isang cup holder sa AC vent magkabilaan. Dalawa sa front sa center at dalawa sa armrest sa likod. Bale, anim lahat. Sa bottle holder naman, pareho din silang may tig-isang bottle holder sa pintuan ng sasakyan. Bale, apat lahat. At number 12, camera. Pareho silang may reverse camera at walang 360 camera. Maraming maraming salamat po sa panonood. Please subscribe po sa aking channel.